tao sa pangalang Rico. Nasa edad 33 at kasalukuyang naninirahan sa Albay. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong lokasyon para hindi na rin makalikha ng agam-agam at pagkabahala sa aking mga kabarangay. Sa kasalukuyan, isa na akong pamilyadong tao at masayang namumuhay kasama ang aking pamilya dito sa lupain na ipinamana pa ng lolo ng aking ama na si Lolo Pido. Si Tatay Lino naman ay kasalukuyang nasa Maynila. Katuwang siya ng kanyang kapatid na si Lina sa kanyang pwesto sa Dangwa. Magmula nang magkapamilya kaming magkakapatid, lumuwas na si Tatay Lino sa Maynila kasama si Inay. Dahil ayon sa kanya, mas nalilibang sila doon at kumikita pa ng malaki. 3 lang kaming magkakapatid, ako ang panganay, at ang 2 babae na sumunod sa akin ay parehong nakabuo na ng pamilya sa Canada. Naiwan sa akin ang sakahan na pagmamay-ari ni Tatay Lino. Lihitimong isinuko ng aking 2 kapatid ang kanilang karapatan at buong pusong pinaubaya sa akin ang lupain ng aming ama. May kakayahan silang bumili ng lupain kung kanilang nanaisin. Pero mas gusto nilang manatili sa Canada kaysa dito sa Pilipinas. Ang aming magulang na lang ang sumasadya sa kanila sa Canada para na rin magbakasyon ang 2 matanda doon. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari sa kalagitnaan ng 1960s at nasa edad 5 at 7 taon pa lamang ang magkapatid na Lino at Lina. Ayon sa aking mga magulang, ay ibang-iba na ang mukha ng aming bayan kumpara noong kamusmusan nila. Hindi niya naman sinasabi sa amin na ang pagsulong ng aming lugar tungo sa kaunlaran ay nakakabahala. Dahil sa halip na nagdulot ito ng maraming oportunidad sa karamihan, sa sarili ko rin naobserbahan na ang paglinang sa ating tagong yaman ay hindi nakadudulot ng kasiraan. Sa halip ay nagdudulot ng kamalayan kung bakit dapat ingatan ang likas na yaman. Sa isang tumana makikita ang 2 bata na kasalukuyang naliligo at nagtatampisaw. Larawan ng kamusmusan at kawalang malay ang mababakas sa mukha ng 2 bata. Anak ng mag-asawang magsasaka na sina Lino at Lina na masayang namumuhay sa isang payak na pamayanan sa probinsya ng Antique. Ang 2 bata ay inapo ng isang tanyag na albularyo sa lugar na kilala sa pangalang Lolo Pido. Si Lolo Pido ay isang batikang manggagamot sa lugar na biyasa sa paggamit ng iba't ibang uri ng anting-anting. Ang tumana na kanilang pinaliliguan ay karugtong ng ilog na pinangingilagan ng kanilang kabaryo. Ilang sandali pa ang lumipas ay kumaripas ng takbo ang 2 magkapatid dahil natanaw nila ang kanilang inang na si Luning na kasalukuyang binabaybay ang landas patungo sa kanilang pinaliliguan. Inabot na ang magkapatid ng tanghaling tapat sa tumana na mahigpit na ipinagbabawal ng mga matatanda ang paglusong dahil sa paniniwala na umano'y ito ay kanlungan ng iba't ibang elemento at maiitim na uri ng engkanto. Alam na ng magkapatid ang kanilang kapalaran kapag nadatnan sila ng kanilang ina. Mahahagupit na naman sila ng tangkay ng bayabas. Kaya agad silang nagpulasan papunta sa kanilang Lolo Pido na tanging makakapagpahinahon sa kanilang ina. Nadatnan nila ang kanilang Lolo Pido na kasalukuyang may inaasikaso na pasyente sa beranda ng kanyang munting bahay. Tuloy-tuloy ang magkapatid sa pagpasok ni hindi nila alintana ang basang damit na kanilang suot. Alam na ng matandang manggagamot kung sino ang tinatakasan ng magkapatid. Ang kanilang ina na kanyang nag-iisang anak sa namayapang kabiyak, ilang taon na ang nakararaan.
Ilang minuto lamang ang pagitan dumating ang kanyang anak na si Luning. Naabutan niya ang kanyang ama na kasalukuyang may ginagamot. Sinenyasan lang siya ng ama na pumasok na lang sa loob dahil andoon ang kanyang dalawang anak. Walang nagawa si Luning kundi hayaan na lang ang kanyang dalawang anak na kasalukuyang naliligo sa poso. Tiningnan niya kung nakaluto na ang kanyang ama ng tanghalian pero wala siyang mahagilap. Dahil solong anak, malapit si Luning sa amain kaya malaya siyang maghalungkat sa kusina ng kanyang maaaring maluto. Nagsaing si Luning at niluto ang dalag na nakalagay sa maliit na batya. Malamang ay hindi na naluto ng kanyang ama dahil may dumating na pasyente ang matanda. Matapos na makapagluto si Luning, ay kanyang ipinatawag ang kanyang kabiyak sa kanyang dalawang anak para doon na lang mananghalian. Nag-unahan ang magkapatid sa pagsundo sa kanilang ama na kasalukuyang nag-aasikaso ng kanilang sakahan. May malaking sakahan na ipinamana si Lolo Pido sa kanyang anak nung makapag-asawa na si Luning. Kanya nang ipinagkatiwala sa asawa nito ang paggawa. Pagkalipas lang ng ilang minuto, magkasama na ang mag-aama na binabagtas ang daan pabalik. Hindi alintana ni Romeo ang pagod. Nagawa pa niyang pasanin sa kanyang balikat ang dalawang makukulit na anak. Larawan ng isang tipikal na pamilyang Pilipino ang mayroon ng mag-asawang Luning at Romeo. Kasundong-kasundo niya ang kanyang biyenan na lalaki dahil na rin sa kanyang katangiang tinataglay. Napakasipag ni Romeo, kaya kahit galing sa maralitang pamilya, kinalugdan siya ni Lolo Pido. Noong magkasintahan pa lang ang kanyang anak at si Romeo, walang pagtutol na ipinakita ang matanda. Sa halip ay ipinagdiinan ni Lolo Pido na kung sigurado na ang dalawa ay huwag nang patagalin at formal na magpakasal para malaya na silang gawin ang anumang nanaisin. Ayaw ni Lolo Pido na palihim na magkita ang dalawa at nasa wastong gulang naman ang kanyang anak para mag-asawa. Hinintay lang nila matapos ang matanda sa kanyang ginagawa sa labas na pag-istima sa kanyang pasyente. Nung pumasok si Lolo Pido sa loob, agad inayos ni Luning ang hapagkainan para sa tanghalian ng kanyang pamilya. Ginanahan sa pagkain ng matanda dahil kasama niya ang pamilya ng kanyang nag-iisang anak na si Luning. Lalo na ang kanyang dalawang apo na walang tigil sa pagtatanong kung bakit pinagbabawalan silang lumapit sa bukal na pinanggagalingan ng tubig sa tumana. Ayaw na sanang ungkatin ng babae ang nakaraan ng tumana at paano iyon nagdulot sa kanila ng isang malagim na bangungot. Dahil sa pamimilit ng magkapatid, napilitan si Lolo Pido na balikan ang nakaraan at muling sariwain ang kahapon. Ang kanyang kabiyak na ina ni Luning ay nabiktima ng mga nilalang na naninirahan sa bukana ng bukal. Isang araw, habang abala si Lolo Pido sa kanyang sakahan, nagboluntaryo ang kanyang misis na magkusang iahon ng kanilang mga alagang kalabaw. Inabot ng 2 oras pero hindi nakabalik ang kanyang asawa. Kaya agad na bahala si Lolo Pido at nagdesisyon siya na sadyain ang tumana. Batid ni Lolo Pido kung gaano kahiwaga ang ilog na iyon, lalong-lalo na ang bukal na pinanggagalingan ng malinaw na tubig. Pinagtakluban ng langit at lupa si Lolo Pido nang kanyang masumpungan ang kalagayan ng kanyang kabiyak. Nakadapa ang kanyang asawa sa gitna ng linaw habang paikot-ikot siyang nilalamon ng malakas na ipo-ipo. Ang kanilang alagang kalabaw ay tinangay ng agos sa dulong bahagi, kaya nagawa nilang makawala sa ipo-ipo sa bukal. Habang umiiyak si Lolo Pido sa sinapit ng kanyang asawa, nakikita ng kanyang mata kung paano nagbunyi ang mga residente na nakatira doon.
Usap-usapan sa aming bayan. Ang pamayanan sa bukana ng Bukal ay kanlungan ng mga aswang at kanilang mga inaalaga ang tagasunod na mababangis na hayop. Sinubukan ni Lolo Pido na iligtas ang kanyang asawa, pero sadyang malakas ang bugso ng ipo-ipo kaya nalamon siya ng tubig pailalim. Habol hininga si Lolo Pido at noong subukan niyang makaangat sa taas, may kung anong puwersa na pumipigil at humahatak sa kanya pailalim. Inakala ni Lolo Pido na iyon na ang katapusan ng kanyang buhay, kaya nagpadala na lang siya sa puwersang humahatak sa kanya. Noong marating niya ang kalaliman ng linaw, ay may nakita siyang kumislap na bato sa ilalim at nagkusa itong lumapit sa kanyang palad. Mahigpit niyang ikinulong ang bato sa kanyang palad at iyon ang nagligtas sa kanya. Unti-unting nagawa ni Lolo Pido na makahinga sa ilalim ng tubig at nagkaroon siya ng ibayong lakas para mapaglabanan ng malakas na daos-dos ng tubig. Tagumpay na nakaahon si Lolo Pido, pero sa kanyang pagbukas ng kanyang mata, kitang-kita niya na nagsipulasan ng mga malalaking buwaya papunta sa malalim na bahagi ng tumana. Hindi na napagtuunan ng pansin ni Lolo Pido ang mga malalaking hayop. Agad niyang hinagilap ang kanyang asawa, pero huli na ang lahat dahil nagkalasog-lasog na ang katawan nito. Magmula noon, hindi na muling nagpakita ang mga hayop at iyon din ang simula ng kanyang panggagamot. Ang nakuha ni Lolo Pido sa ilalim ng Bukal ay isang mutya ng tubig at ito ang dahilan kung bakit siya nakaligtas sa trahedya. Siya ay kusang pinili ng mutya ng tubig kaya nagsipulasan ng mga higanteng buwaya dahil sa takot na balikan sila ni Lolo Pido sa kanilang ginawa sa kabiyak nito. Ang mga higanteng buwaya ay sumusubok na makuha ang mutya ng tubig. Kaya nila nilunod ang asawa ni Lolo Pido sa pag-aakalang nagbabantay rin ito sa paglitaw ng ipo-ipo. Sa paniniwala ni Lolo Pido na ang mga higanteng buwaya ay tagasunod ng mga aswang. Marami ang nagpatotoo sa paniniwala ni Lolo Pido dahil ilang beses nang naaktuhan ng mga residente na ginagamit ng pamilyang nakatira sa lugar ang kanilang gamit sa pagbugaw ng mga isda tuwing nagpapakain sila. Masagana ang tumana sa isdang tabang kaya naging pangunahing kabuhayan ng mga residenteng nakatira sa bukana ng Bukal ang pag-aalaga ng hito. Patuloy na umaasa si Lolo Pido na muling lumitaw ang mga higanteng buwaya sa tumana para maipaghiganti ang kanyang asawa. Matagal siyang pabalik-balik sa lugar pero ang laging nakikita niya doon ang mga nakatirang aswang na nagpapalit anyo pagkagat ng dilim. Ilang beses na niyang pinangaralan ng mga apo sa lugar na iwasan na ang mapadako sa tumana. Pero likas ang katigasan ng ulo ng kanyang dalawang apo dahil patuloy ang mga ito sa paliligo sa ilog. Muli niyang binalaan ang dalawang bata sa panganib na maaari nilang kaharapin kapag patuloy silang manggambala sa mga nilalang na nakatira doon. Pagkatapos ng mahabang usapan at kwentuhan, habang kumakain ay muling bumalik si Lolo Pido sa pag-istima sa kanyang pasyente. Bago sila matapos sa pagkain, may dumating na pasyente ang matanda kaya napilitan itong tapusin ang usapan. Ang asawa naman ni Luning muling bumalik sa sakahan para doon na magpahinga saglit. Si Luning naman nagligpit na ng kanilang kinainan at susunod na rin sa kanyang asawa doon sa sakahan para ipagpatuloy ang kanilang gawain. Ang dalawang bata ay kanyang iniwanan sa ama na kasalukuyang abala sa kanyang pasyente. Kinagabihan, habang sila'y kumakain ng hapunan, ay kapansin-pansin ang pananahimik ni Lino. Patuloy lang ito sa pagsubo ng kanyang pagkain habang walang kurap-kurap ang kanyang mata. Hinayaan lang ni Luning ang kanyang anak sa pag-aakalang
Inaantok lang ito sa buong araw na paglalaro. Pero nabigla silang mag-asawa nang mabalingan nila ang kanilang anak na naghuhukay sa ilalim ng kanilang lutuan. Ang nakukuhang lupa ng bata ay kanyang sinusubo habang tulala ito at nakapako lang sa isang direksyon ng kanyang paningin. Lalong nagimbalang mag-asawa dahil sa nasaksihan, dahil nagsimula ng umakto ng kakaiba ang kanilang anak. Pinipilit nila ang bata na tumingin ng diretsyo sa kanilang mata, pero sinasadya niyang ilihis ang kanyang paningin. Sinubukan ni Romeo na pigilan ng kanyang anak sa ginagawa nitong pagsubo ng buhangin, pero nagpumiglas ito. Nagimbal si Romeo sa lakas ng kanyang anak na lalaki dahil nagawa niyang labanan ng lakas ng ama. Dahil sa kakaibang inaakto ng kanyang anak, humingi na ng tulong si Luning sa kanyang kamag-anak sa paligid. Pinagtulungan nilang maigapos ang batang si Lino para madala sa bahay ng kanyang ama para ipagamot. 5 kalalakihan ang nagtulong-tulong para magapos ang kanilang anak na tuluyan ng nagwawala at kung ano-anong salita ang namumutawi sa kanyang bibig. Sinabi ng kanyang matatandang kamag-anak na dalhin na sa kanyang ama ang bata at baka naengkanto o sinapian ng kaluluwang ligaw. Sinubukan niyang kausapin ng kanyang anak pero puro mura ang kanyang narinig at nakuha pa siyang duraan ng kanyang anak. Nawala ang kulay itim na nakatabing sa mata ng kanyang anak. Sa halip, puro puti na lang ang maaaninag habang nagpupumiglas ito sa pagkagapos. Pinagtulungan ng mga kalalakihan na mabuhat ang batang si Lino papunta sa bahay ni Lolo Pido. Kasalukuyang abala ang matanda sa pagsasaayos ng kanyang gamit para pumasok na sa kanyang bahay. Sandaling naparalisa ang matanda nung masilayan ng kanyang apo. Noong makabawi sa pagkabigla, agad hinagilap ni Lolo Pido ang kanyang habak at pinangangalaga ang anting-anting. Nagpakuha siya ng siga kay Luning para sa kanyang gagamitin na pausok sa panggagamot. Iba't ibang sangkap ang kanyang ginamit sa apo na pausok. May isinabit din siyang medalyon. Lalong tumindi ang pagwawala ng bata at magkakaibang boses ang lumalabas sa kanyang bibig. Dinasalan ni Lolo Pido ang kanyang langis at ipinahid sa noo, kamay, tiyan at talampakan ng bata. Agad nang lupaypay ang katawan ng bata at nawala ng malay. Hindi mapakali si Luning at Romeo pero sinigurado ni Lolo Pido sa kanila na ligtas ang kanilang anak at kasalukuyang nagpapahinga lang. Nagsimulang magtanong si Luning sa ama kung ano ang kalagayan ng kanyang anak at kung bakit ganoon ang kanyang kilos. Ipinahayag ni Lolo Pido na tanging si Lina lamang ang makakabigay linaw sa totoong pinagkaugatan ng misteryong nangyari kay Lino. Ipinagtapat ni Lina na pagkatapos nilang kumain ng tanghalian, sinalisihan nila ang kanilang Lolo Pido para bumalik sa tumana. Sa hindi inaasahang pagkakataon, habang nagbabatuan sila ng buhangin na magkapatid, ay nasobrahan ni Lino ang lakas kaya nasapul lahat doon sa linaw. Pagkalipas lang daw ng ilang minuto, nagsimula na si Linong magsalita ng kakaiba, kaya dinala ng kapatid pauwi. Natulog lang si Lino pagkadating at sa kanyang paggising, hindi na ito makausap ng maayos. Nanindig ang balahibo ni Luning sa kanyang narinig. Tugma ang sinabi ni Lina sa pahayag ng kanyang kamag-anak na nakakita sa magkapatid habang naglalaro sa tumana. Kaya pala kumakain ng buhangin ng kanyang anak dahil iyon ang kanyang ginamit para magambala ang bukal na pinanggagalingan ng tubig na dumadaloy sa tumana. Hindi na nagsayang ng oras si Lolo Pido. Kanyang ipinahayag na walang awa ang mga nilalang na kumukubli sa linaw.
Kaya kailangan nilang mabawi ang diwa ng kanyang apo ng gabing yon. Kinumpirma ng matanda na isang medium na lamang ang kanilang kaharap at ang kanilang totoong anak ay kinuha na ng mga aswang sa tulong ng mga engkantong itim na gumagabay sa kanila. Isinuot ni Lolo Pido ang kanyang mutya ng tubig at nagbitbit ng kanyang gamit para bawiin ang katawan ng kanyang apo sa mga aswang na pumataw ng parusa sa kanya. Hindi lang iyon pagbawi sa kanyang apo, kundi paghihiganti sa mga nilalang na naging dahilan sa pagkamatay ng kanyang asawa. Pinagtulungan buhati ng kalalakihan ng walang malay na katawan ni Lino papunta sa tumana na huling lugar na pinuntahan ng magkapatid. Kinordon ni Lolo Pido ng pulang tela ang paligid ng tumana. Muli siyang gumawa ng siga at naglagay ng kanyang mga sangkap. Mabilis na kumalat ang usok sa paligid at unti-unting narinig ng mga taong nakapaligid doon ang dumadagundong na daing na hindi naman nila nakikita kung saan nang gagaling. Halos magkakamag-anak lang ang nandoon, kaya naging madali kay Lolo Pido na pakiusapan sila na manatiling nakakalma. Patuloy ang paglagay ni Lolo Pido ng iba't ibang sangkap na pampausok. Habang ginagawa niya iyon, lalong lumalakas ang hiyawan at daing na naririnig sa lugar. Makikita mula sa loob ang maaksyon na pakikipagtuos ni Lolo Pido sa mga nilalang na tanging anino lang ang makikita sa labas ng kinordon na lugar. Dinamihan ng kamag-anak ni Luning at Romeo ang nakasigang kahoy sa paligid para lumiwanag sa buong tumana. Hindi naman kinaya ni Lolo Pido sa dami ng engkantong itim na kanyang ikinulong sa loob ng tumana. Bigla na lang natumba ang matandang albularyo sa lakas ng kanyang tama, medyo malayo ang kanyang binagsakan. Sa paghina ng depensa ni Lolo Pido, nagsimulang magdeliryo ang batang si Lino. Nagsimulang magbago ang kulay ng kanyang balat habang naglulumpasay sa sobrang pag-iinit ng kanyang katawan. Hindi alam ng mag-asawang Luning at Romeo kung ano ang gagawin para matulungan ang kanilang anak. Biglang naglitawan ng mga aswang na naninirahan sa paligid ng bukal na pinanggagalingan ng tubig na dumadaloy papunta sa tumana. Hindi nila magawa na pumasok sa tumana mismo dahil sa pananggalang na ikinabit ng matandang albularyo sa lugar. Hindi nagpatinag ang kamag-anak ng mag-asawang Luning at Romeo. Pinalibutan nila ang lugar at kanya-kanya silang naghagilap ng matutulis na kahoy sa paligid. Nanatiling nakaabang lamang ang residenteng nakatira sa bukana ng bukal dahil may kung anong mga nilalang silang hinihintay na makawala sa kinurduhan ng lugar ng matandang albularyo. Sinubukan ng kanyang kamag-anak na pumasok sa lugar na kinurduhan ng matanda, pero agad itong sumigaw na huwag tangkaing pumasok dahil ikakamatay ng kanyang apo kapag nakawala ang kaluluwa ng bata sa loob. Ginawa ng matandang albularyo ang lahat para makatayo. Agad itong sumigaw na ipasok ang katawan ni Lino sa loob, pero iwasan na dumikit ang kanilang katawan sa tali. Pinagtulungan ng magkamag-anak na maipasok sa loob ng tali ang katawan ng bata. Naghihingalo na si Lino nung ipasok siya sa loob at may lumalabas na itim na likido sa kanyang bibig habang ang kanyang mata ay tuluyan ng naging kulay pula. Si Lolo Pido naman kasalukuyang hawak ang kanyang anting-anting na kinuha niya mismo sa bukal na nandoon. Habang hinahawakan ni Lolo Pido ang kanyang anting-anting, ay kanyang nadiskubre na sumasabay ang ritmo ng tubig sa direksyon ng mutya. Ipinihit niya ng mabilisan ng mutya at nakabuo siya ng isang malakas na ipo-ipo sa tubig. Patuloy lang niyang ginagawa yun hanggang natutunan niya kung papaano palakihin ang ipo-ipo ng mabilisan. Mula sa labas, madidinig ang malakas na hiyawan at nakakabinging daing sa loob. Nanumbalik ang lakas ni Lolo Pido
at muli niyang binuhay ang malakas na pausok sa gilid ng tumana. Nasaksihan ng lahat kung paano ipamalas ni Lolo Pido ang lakas ng kanyang anting-anting. Nagawa niyang utusan ng kanyang anting-anting na pataasin ang temperatura ng tubig sa loob ng tumana. Isang nakakapanindig balahibong daing at hiyawan ang namayani sa buong paligid. Kitang-kita ng kanyang kamag-anak kung papaano umusok ang tubig na umaagos doon. Tuluyang nawala ang mga aninong nakikita sa likod ng usok at nawala ang hiyawan na kanina'y namamayani sa paligid. Tanging huni ng ibon ang madidinig at ang mapayapang daloy ng tubig sa tumana. Unti-unting bumalik sa dating kulay ang balat ni Lino at nagsimula na siyang gumalaw. Unti-unti ring lumitaw ang mga higanting buhaya sa paligid. Umahon sila mula sa malalim na bukal dahil na rin sa pag-init ng tubig. Nagambala ang kanilang pananahimik sa kalaliman dahil na rin sa paglitaw ng ipo-ipo sa tulong ng mutya na hawak ni Lolo Pido. Mabilis na pinapasok ni Lolo Pido ang kanyang kamag-anak na nandoon sa paligid ng tumana sa loob ng lugar na kanyang kinurdon. Tinodo ni Lolo Pido ang pagpapausok at pagsasagawa ng ritual at dasal. Kaya umatras ang mga higanting buaya at hindi nila nagawang pasukin ang loob ng tumana. Hindi na nakontrol ng mga aswang na naninirahan sa lugar ang kanilang mga kampon na higanting buaya. Isa-isa silang inatake at mabilis na hinabol. Nagsipulasan ng mga aswang na nandoon sa lugar. Nanatili ang kamag-anak ni Lolo Pido sa loob ng pulang tali habang pinagmamasdan ng pagwawala ng mga higanting buhaya sa lugar. Ayon kay Lolo Pido na ang mga aswang na bumiktima kay Lino ay hindi pangkaraniwan. May kaalaman silang salamangka at ginagabayan sila ng mga engkantong itim, pero hindi nila magagamit ang kanilang mga gabay dahil matagumpay na naikulong ni Lolo Pido ang mga nilalang sa ilalim ng linaw at sinelyuhan ng kanyang mutya. Sa pagkawala ng mga engkantong itim, nawala din ang kanilang kakayahan na mapasunod ang mga higanting buwaya na alaga ng mga engkanto sa bukal. Napilitang mag-anyong aswang ang mga residenteng nakatira sa paligid para malabanan ang lakas ng mga higanting nilalang. Marami ang nasawi sa kanilang hanay bago nila naitaboy ang mga higanting buwaya na walang habas na lumapas sa kanilang kasamahan. Mabilis na nagsipulasan ng mga aswang na nakaligtas sa labanan sa pagitan ng kanilang mga dating tagasunod. Tanging ang kanilang mga anak na maliliit ang kanilang dala at tinunto ng daanan paakyat sa bundok. Hinayaan na sila ni Lolo Pido dahil sapat ng kabayaran ang pagkamatay ng kanilang kalahing aswang sa kamay mismo ng nilalang na kanilang ginamit sa pagkamatay ng kabiyak ni Lolo Pido. Inabandona ng tuluyan ng mga residenteng nakatira sa paligid ng tumana ang kanilang kabahayan. Si Lino naman at kanyang kapatid na si Lina ay nadala na sa pangyayari at hindi na muling sinubok na lumapit sa lugar. Magmula noon, bumalik ang mapayapang pamumuhay sa lugar at naging malaya ang mga residente na linangin ang biyaya ng tumana. Hindi naglaon, ginawang pangunahing pinagkukunan ng tubig ang bukal at tuluyang nilagyan ng takip para wala ng residente ang mapahamak sa lugar. Ayon kay Tatay Lino, bago mamatay si Lolo Pido, ibinalik niya ang mutya sa linaw para muling magprotekta sa lugar. Pero ginawaran niya ng isang engkantasyon para lalong mapatibay ang harang sa pinaglagyan niya ng mga itim na engkanto sa kalaliman ng bukal. Magandang araw po sa inyong lahat. Nais ko lang na magbahagi sana ng kwentong aswang sa inyong channel. Itong kwentong ito ay naging karanasan ko noong bata pa lamang ako. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang
Tolits. Noong mga panahong nangyari ito, ay nasa edad 13 anyos pa lamang ako. Dahil hirap kami sa buhay, tanging pagtitinda lang ng bagoong ang aming ikinabubuhay. Malapit kasi sa dagat ang aming bahay. At ang madalas naming suki na bumibili sa amin ay ang mga nakatira sa bahaging bukirin. Madalas noon ay sumasama ako sa aking ama sa paglalako ng aming mga bagoong. Gawa nun, kilala na kami ng mga tao na nakatira sa mga liblib na baryo. Isang beses noon, dahil marami-rami din ang bagoong na aming ibibenta, sinabihan ako ng aking ama na samahan siya. Anya, kailangan daw niya ng alalay nang sa gayon ay mas mapadali ang kanyang trabaho. Hindi din naman ako tumanggi dahil alam kong kapag naubos na ang aming ilalako ay bibigyan niya rin ako ng aking magiging parte. Maaga pa lang ay umalis na kami ni tatay dahil nais naming maubos agad ang aming bagoong. Naglakad na lang kami mula sa aming bahay patungo sa mga kanayunan na malayo sa tabing dagat. Subalit habang kami ay naglalakad, nakaramdam ako ng panghihina. Hindi ko alam kung ano ang rason nun, kaya sinabi ko sa aking ama ang pakiramdam ko. Agad namang napailing si tatay at sinabi niyang huwag ko na lamang daw pansinin ang bagay na yon. Gayong mas mahalaga pa rin ang aming kikitain sa araw na yon. Tumango ako sa kanya at ipinagpatuloy na lang ang aking paglalakad. Makalipas noon ng ilang oras, nakarating kami sa isa sa pinakaliblib na baryo sa aming bayan. Hindi na kami nag-aksaya ng oras at agad kaming dumiretso sa pinakasuki ng aking ama. Pagdating namin sa bahay nito, hindi naman kami nabigo dahil bumili yun sa amin. Magpapaalam na sana kami noon sa suki ni tatay nang biglaan nagwika ito. Sinabi niyang hindi daw bibili ang iba niyang kanayon sa amin dahil may bagong naglalako daw doon ng bagoong. Napakunot noon naman si tatay at agad siyang nagtanong kung sino ang bagong naglalako doon at umaagaw ng kanyang mga mamimili. Nang mga panahong yon ay hindi kaagad sumagot ang suki ng aking ama. Sa halip ay napadungaw siya sa bintana at animoy inalam niya kung may ibang tao sa paligid. Hindi pa siya nakontento noon at agad niyang isinara ang pinto ng kanyang bahay at maging ang mga bintana. Pagkatapos niyang gawin yon, agad siyang bumalik sa amin at humingi ng patawad. Sinabi niya na sinadya niyang isara ang mga bintana at pintuan nang sa gayon ay walang ibang makakarinig ng kung anumang ikikwento niya. Noon din ay nagtanong ang aking ama kung ano ang ikikwento niya at kung patungkol yun saan. Isang pagbuntong hininga naman agad ang pinakawalan ng suki ni tatay at nagsimula na siya sa kanyang pagkukwento. Ayon sa kanya, malakas daw ang ugong na balita na ang naglalako ng bagoong sa kanilang nayon ay isang aswang daw. May mga nakahuli daw kasi sa aling naglalako na may kung anong inihahalo sa kanyang bagoong. Alam nang nakahuli na hindi daw iyon galing sa isda, kaya labis ang pagtataka nito at ang duda pa niya ay baka daw galing yon sa tao. Napakunot noon ang aking ama sa kanyang narinig. Samantala, naninindig na ang aking mga balahibo sa batok dahil sa unti-unting pagbalot ng kilabot sa aking pagkatao. Nang mga sandaling yon, naisipan ni tatay na magtanong sa kanyang suki kung saan nakatira ang nasabing ali. Hindi naman noon nagdalawang isip ang naturang tao at sinabi kay tatay kung saan niya matatagpuan ang bahay ng aming kakompetensya. Pagkatapos ng pag-uusap nilang yon,
Nagpaalam na kaming aalis. Pagkalabas namin sa bahay ng suki namin, agad na nagwika si tatay at sinabi niya na kailangan naming malaman kung gaano katotoo ang ikinuwento ng suki namin sa kanya. Napatango naman ako, subalit agad ko rin sinabi kung ano ang aming tunay na pakay sa nayong yon. Yun ay walang iba kung hindi ang magbenta ng bagoong. Sumang-ayon naman siya at sinabi nilang sa akin na hayaan na lang namin ang Ali sa kanyang paglalako. At ang mahalaga daw noon ay hindi niya sinisiraan ang aming paninda. At kahit na kami mismo, nagpatuloy na lang kami sa aming paglalakad hanggang sa makarating kaagad kami sa bahay na kasunod na suki namin. Subalit labis noon ang aming pagtataka dahil agad nitong isinara ang mga bintana ng bahay niya. Yun din ang ginawa ng iba pang nadaanan namin. Kaya pareho na kaming nabahala ni tatay. Gayunpaman, ipinagpatuloy namin ang aming paglalakad hanggang sa wala na kaming gaanong nakikitang kabahayan. Inakala ko noon na babalik kami dahil nga alam namin na wala nang bibili sa aming bagoong. Ngunit dumiretso ng kanyang lakad ang aking ama at wala naman akong nagawa noon kung hindi niyang sumama sa kanya. Hindi kami tumigil sa aming paglalakad hanggang sa makarating kami sa bukana ng isang masukal na gubat. Napalunok ako ng aking laway dahil parang alam ko na kung ano ang iniisip ng aking ama. Hindi nga ako nagkamali noon. Subalit nang magsisimulan na sana kaming pumasok doon ay may tumawag sa aming likuran. Pareho kaming tumigil ni tatay at agad na napalingon. Pagkalingon namin, nakita namin ang isang babae na sa aking pagkakatansya ay nasa edad na 50 anyos. Magsasalita na sana noon ang aking ama, subalit mas naunang magwika ang babae. Sinabi niyang kung nais daw naming bumili ng bagoong niya ay wala pa daw siyang nagagawa. Subalit may natira pa naman daw kahit na kaunti na pwede naming tikman. Hindi na ako nakaimik noon at hinayaan ko na lang ng aking ama ang siyang magwika. Agad namang pumayag si tatay at sinabi niyang interesado siyang matikman ang bagoong ng Ali. Sinabihan naman kami ng Ali na hintayin na lamang namin siya dahil kukuha siya ng natirang bagoong. Tango lang ang naitugon namin sa kanya noon at hinintay siyang makabalik. Magsasalita pa sana ako para tanungin si tatay sa kung anumang nais nito, subalit agad niya akong sinenyasan na tumahimik. Sakto naman noon na nakabalik na ang babae at may hawak siyang maliit na garapon na naglalaman ng bagoong. Sinabi niya pa, ng mga nakaraang araw pa ang naturang bagoong at mas masarap daw kapag bagong gawa. Nagsuhestyon pa sa amin noon na kung nais namin bumili ay pumunta lang daw kami sa kanyang bahay. Pagkatapos niyang sabihin ng ganong bagay, napangisi siya. Naisip ko noon na baka sadyang iniinsulto niya kami lalo pat alam niyang bagoong din ang aming tinitinda. Napailing na lang ako noon at napatitig sa aking ama. Noon din nagpasya na kaming umalis. Hindi na namin nagawa pa ang magpaalam sa Ali dahil nagsimula na rin siyang maglakad. Habang naglalakad kami noon, tinanong ko si tatay kung ano ang kanyang gagawin sa isang garapong bagoong ng Ali. Subalit nakaramdam ako ng kaba nang sabihin niya na gagamitin daw niya yon para mapatunayan ng espekulasyon ng kanyang suki patungkol sa kakumpetensya namin. Tangulang noon ang naitugon ko sa kanya at tahimik na lang akong naglakad. Dahil bigo kaming maibenta lahat ng bagoong namin sa nayong yon, nagpasya kami na tumungo sa kabilang baryo. Sa kabutihang palad naman ay doon ay nailako naming lahat ng bagoong at umuwi kaming may ngiti sa aming mga labi.
Subalit bago kami tuluyang umuwi sa bahay namin, dumaan muna si tatay sa palengke. Bumili siya ng kalahating kilong kalamansi, kaya napatanong ako kung para saan yun. Hindi naman siya nag-atubili sa akin at sinabi niya na gagamitin daw niya yon para mapatunayan kung totoong aswang daw ang aling kakumpetensya namin. Hindi na lang ako umimik ng mga panahong yon at napatango na lang sa kanya. Dumiretso kami sa aming bahay at pagkarating namin doon, agad na sinabi ni tatay kay nanay ang patungkol sa aling kakumpetensya namin. Nagulat naman noon ang aking ina at agad na nagtanong kung bakit nagagawang sapawan nito ang aming ibinebentang bagoong. Nagtanong pa noon si nanay kung gaano daw ba kasarap ang bagoong at parang halos lahat ng mga suki namin sa mga kanayunan ay agad na nakumbinse sa ibinebenta ng babaeng yon. Subalit sa halip na sumagot, ipinakita niya ang isang garapon na siyang ibinigay sa kanya ng ali. Agad namang namulagat ang kanyang mga mata at nanabik na malaman kung gaano nga ba kasarap ang bagoong yon. Subalit nang akmang bubuksan na sana ng aking ina ang garapon para amuyin ang bagoong na nasa loob nito, agad siyang pinigilan ng aking ama. Sinabi nito na wag daw magkakamali si nanay na amuyin ang bagoong na yon dahil baka kung ano pa ang mangyari sa kanya. Natigilan naman noon ang aking ina at agad na nagtanong kung ano ang problema. Dahil doon, hindi na nag-atubili pa ang aking ama na sabihin kung ano yon. Noon din ay isinalaysay niya ang patungkol sa ale at ang pagdududa nito na isa iyong aswang. Sinabi na rin ng aking ama ang patungkol sa ikinuwento ng isa naming suki. Habang nagkikwento naman noon si tatay, hindi ko maiwasan ng hindi manginig. Naaalala ko kasi ang mukha ng ale na parang may kung anong binabalak na masama. Mabuti na nga lang at naabisuhan kaagad kami ng isa naming suki. Habang pinagmamasdan noon ni nanay ang garapon ng bagoong, inilabas ni tatay at inilagay sa mesa ang binili niyang kalamansi. Napakunot noo si nanay at agad na nagtanong sa aking ama kung ano ang gagawin nito doon. Hindi naman nagdalawang isip si tatay at sinabi kay nanay kung ano ang kanyang pakay. Ang sabi pa ng aking ama, sa pamamagitan daw ng kalamansi ay malalaman namin ang katotohanan kung ano nga ba ang isinasangkap ng aling kakumpetensya namin sa kanyang bagoong. Pareho na lang kami ni nanay na nanatiling nakatitig sa garapon. Noong mga panahong yon, kumuha si tatay ng kutsilyo at pagkabalik niya ay isa-isa niyang hiniwa ang mga kalamansi. Pagkahiwa niya ng 7 kalamansi, binuksan kaagad ni tatay ang garapon at agad naming nalanghap ang amoy ng bagoong. Nagkatitigang kami ni nanay at parehong namangha. Alam namin na mas mabango iyon kung ikukumpara sa aming ibinebentang bagoong. Kaya sinubukan namin ni nanay na tikman ang bagoong. Pero pinigilan kami ni tatay at sinabihan na huwag kaming tikim ng pagkain na hindi pa naman kami sigurado. Wala na kaming nagawa noon ng aking ina kung hindi ang tingnan na lang si tatay habang pinipigaan ng katas ng kalamansi ang bagoong na nasa garapon. Pagkatapos niyang gawin iyon, hinalukay pa niya iyon gamit ang kutsara. Sa mga unang minuto na naaamoy namin ng bagoong, masasabi ko talagang napakabango noon. Subalit habang tumatagal ang minuto, doon namin nalanghap na sobrang baho noon. Hindi ko kayang ipaliwanag ang amoy noon, pero maihahalin tulad yon sa bulok na laman at dugo. Dahil nakapaloob pa yon sa garapon, sinabi ni nanay na ilagay yon ng aking ama sa kainan ng aso para makita namin kung ano talaga ang itsura ng bagoong. Noong mga sandaling yun kasi ay may kung anong kutob na kami lalo pa at sinabi ni tatay na malakas ang duda niyang
aswang ang aling kakumpetensya namin sa aming negosyo. Sinunod naman iyon ng aking ama at nang makuha na niya ang kainan ng aso, doon niya isinali ng bagoong na nasa garapon. Hindi namin inaalis ni nanay ang tingin sa bagoong na yon at nang tuluyan ng maisali ni tatay yon sa kainan ng aming alagang aso, pareho kaming nagimbal ni nanay. Hindi kasi namin akalain na ang bagoong palang yon ay parang purong karne. Hindi ko rin alam kung paano nagawa ng Ali ang ganoong bagoong. Sa unang tingin kasi ay aakalain mo talagang gawa yon sa isda. Subalit kapag tumatagal ang pagkakatitig doon ay makikita na gawa yon sa karne. Isang malakas na hiyaw pa noon ang namutawi sa bibig ni nanay nang makita namin na may isang pirasong tainga ng bata na naroroon. Noong mga sandaling yon, napamura na ang aking ama at buong lakas siyang napasigaw. Ang walang yang aswang na yon! Itatapon sana niya ang bagoong. Subalit sinabi ng aking ina na susubukan daw naming ipakain sa aming aso. Yun na nga ang aming ginawa. At kagaya ng inaasahan, hindi yun kinain ng aming alaga. Inamoy lang niya yon habang nakabahag ang kanyang buntot at pagkatapos ay nagmadali yung umalis na parang may kung ano talagang kinatatakutan. Ilang beses ko pang tinawag ang aming alaga pero hindi na yun bumalik sa bagoong na binibigay namin sa kanya. Noong mga sandaling yon, sinabi ni tatay na tama ang hinala namin na aswang nga ang aling yon. Dagdag pa niya, baka daw kung may gayuma pang nakalakip sa pag-uong nito. Kaya naman agad na nagustuhan yon ng mga tao. Napailing naman noon ang aking ina at sinabi na mabuti na nga lang daw at hindi namin yon tinikman. Nagtanong pa si nanay kay tatay kung ano ang kanyang binabalak dahil baka tuluyan daw na masapawan ng aling yon ang aming hanap buhay. Hindi naman kaagad nakasagot ang aking ama at nag-isip ito ng kung anong pwedeng gawin. Kalaunan, sinabi niya kay nanay na dadalhin na lamang niya ang bagoong ng aswang sa pagbabalik namin sa kanayunan para ipakita sa mga taga doon ang naturang bagoong. Subalit mabilis namang tinutulan ng aking nanay ang kung anumang binabalak niya. Sinabi nito kay tatay na kapag ginawa niya yon ay baka kung ano pa ang mangyayari sa kanya. Lalo pa at aswang nga ang aming kakumpetensya. Dagdag pa ng aking ina, masama daw ang gagawin ni tatay kung sakali. Dahil sisiraan niya ang iba para lang mangibabaw ang aming produkto. Tumango na lang ang aking ama at agad na sinabi na may punto naman si nanay. Dagdag pa niya ulit, baka imbis na swertehin kami ay mas lalo lang namalasin ang aming hanap buhay. Sa kadahilan ng yon ay hindi na lang nagbalak ng kung anong masama si tatay sa alin na yon. Ang sabi pa niya ay bahala na ang mga tao kung bibili sa amin o hindi. Kapag daw kasi sasabihin niya kung ano man ang aming natuklasan, baka kami pa daw ang magmukhang masama sa mga mata ng tao. Sa kadahilan ng yon, halos wala kaming ganang kumain noon. Sa halip na kumain ng kanin, nagpasya na lang kaming tinapay na lang noon at lugaw ang aming kainin hanggang sa aming hapunan. Pagkatapos naming busugin noon ang aming sarili ng lugaw na siyang nagsilbing hapunan namin, nagpasya na kaming magpahinga. Noong mga panahong yon, nasa loob ako ng aking silid, samantalang ang aking mga magulang naman ay naglatag ng banig sa sala. Makalipas ang mahigit 1 oras noon, ay naririnig ko na silang humihilik. Ako naman, ay kahit na anong gawin ko ay hindi ako makatulog. Pakiramdam ko kasi ay nababalisa ako sa hindi ko naman malamang dahilan.
Pakiramdam ko rin noon ay may mga matang nakamasid sa akin kahit pa na alam ko namang nakasara naman ang bintana. Habang pinipilit ko noon ang makatulog, parang may nauulinigan akong pagaspas ng pakpak sa labas ng aming bahay. Sinasabayan iyon ng mahinang paghuni ng tiktik. Sa hindi ko malamang dahilan, nakaramdam ako ng kakaibang kaba. Para kasing may hindi magandang nangyayari sa labas. Dahil doon, pinag-igihan ko pa ang pagmamatsyag sa paligid. Lumipas pa ang ilang sandali. Parang papalapit sa aming bahay ang pagaspas na yon. Kalaunan, napagtanto kong sa mismong tapat na pala ng aming bintana yon. At dinig na dinig ko na ang paghuni ng aswang. Nagsitaasan ang aking balahibo sa batok dahil doon. Alam ko kasi na talagang aswang ang umaaligid sa aming bahay. Habang pinakikinggan ko noon ang ingay sa labas, naalala ko ang alay na kakumpetensya namin sa paglalako ng bagoong. Naisip ko na baka nagkaroon siya ng kutob sa kung anumang ginawa namin sa bagoong niya. Dahil doon, napamura na lang din ako ng pabulong. Ninais ko noon na tunguhin ang sala para gisingin ang aking mga magulang. Subalit sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, kahit na anong gawin ko ay hindi ako makagalaw. Parang may pumipigil sa aking buong katawan na kahit ang pagpihit ng aking ulo ay hindi ko magawa. Walang ano-ano, nakarinig ako ng 3 ulit na kalabog sa bintana. Dahil doon naman ako nakatitig, pilit kong sinipat kung ano ang mayroon doon. Ganun na lang ang aking gulat nang makita kong unti-unti nang nasisira ang panaranon. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin dahil kahit ang pagsigaw ay hindi ko magawa. Namulagat na lamang ang aking mga mata ng mga sandaling yon. Dahil tuluyan nang nasira ang pinto ng bintana. Halos lumuwa ang aking puso sa takot, lalo na nang makita ko ang isang babae na kalahati lang ang katawan at mayroon siyang pakpak na parang paniki. Ang buhok niya ay parang buhok ng kabayo na naninigas at nakabuhaghag. Noong makita niyang gising ako at nakatitig sa kanya, ngumisi siya at kitang-kita ko ang kanyang pangil. Habang nasa ganoong sitwasyon, nanginginig na ako. Iisang ideya lang ang nasa isipan ko noon at walang iba kung hindi ang manananggal na nakikita ko ay ang aling kakompetensya namin sa pagbebenta ng bagoong. Pinilit ko noon ang aking sarili na makagalaw hanggang sa magawa kong igalaw ang mga daliri sa aking paa. Noon din ay mabilis akong tumayo. Subalit nang akmang maglalakad na sana ako palabas ng kwarto para sabihin sa aking mga magulang ang nangyayari, hindi ko na naman maigalaw ang aking katawan. Napatingin ako sa nilalang na nasa labas ng bintana at nakita kong parang sinusubukan nitong ipasok ang kanyang katawan. Subalit dahil malapad ang kanyang pakpak, hindi niya yon magawa. Nanatili lamang siya sa kanyang pwesto habang hindi nito inaalis sa akin ang kanyang paningin. Noon ko lang din napansin na naglalaway pala siya at animoy sabik na sabik sa akin. Alam kong hindi maganda ang aking sitwasyon ng mga panahong yon at anumang oras ay paniguradong lalantakan ako ng manananggal kapag nagkaroon siya ng pagkakataon. Dahil doon, sinubukan ko ang sumigaw at sa kabutihang palad, nagawa ko yon ng ubod ng lakas. Dahil sa lakas ng aking pagsigaw, nagising ang aking mga magulang at agad nila akong tinawag. Noon din ay hindi na ako nag-aksaya pa ng oras at sinabi kong may aswang sa tapat ng aking bintana. Sinabi ko rin na isa yung manananggal. Kaya naman narinig kong parang nataranta ang aking ina.
Si tatay naman ay agad na napamura at sinabi niya na wag lang akong lalapit sa bintana at siya na ang bahala. Nakarinig na lang ako noon ng sunod-sunod na yabag ng paa patungo sa labas ng aming bahay. Pagkalipas ng ilang sandali, narinig kong sumigaw ang aking ama sa labas. Sinabihan niya ang manananggal na nakikilala niya ito at ito pa raw ang nagbigay sa amin ng bagoong. Nang makasigaw naman ang aking ama, tumalikod sa akin ang manananggal at alam kong hinarap nito si tatay. Kaya hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Naisip kong baka kung ano ang gawin ng manananggal na yon, kaya kailangan kong maghanap ng paraan. Aalis na sana ako noon nang marinig kong napasigaw si tatay at sinabi niya sa aswang na nagawa na naming malaman kung ano ang lihim ng kanyang bagoong. Dahil doon, parang nawala ng lakas ng loob ang manananggal. Unti-unti siyang lumayo sa tapat ng bintana, subalit narinig ko namang pumagaspas ito sa bahagi kung saan nakatayo ang aking ama. Alam ko nang binabalak nitong atakihin si tatay, kaya doon na ako lumabas ng aking silid at tumungo ako kay nanay at agad na nagtanong kung ano ang aming gagawin. Kaya naman sinabihan ako ni nanay na kumuha ng natitirang kalamansi at abo. Agad ko naman itong sinunod at nang makabalik na ako ay piniga ng aking ina ang katas ng kalamansi sa abo. At saka sinabihan ako na bumalik sa aking silid. Dagdag pa niya, kapag medyo malapit ang manananggal sa tapat ng bintana, sabuyan ko daw yun ng abo. Napatango naman ako sa kanya at agad na pumasok sa aking kwarto. Nadala ang abong pinatakan ng kalamansi. Nasakto naman na pagkapasok ko ay medyo malapit sa tapat ng bintana ang manananggal na hanggang sa mga oras na yon ay naghahanda pa ring umatake kay tatay. Ang aking ama naman ng mga sandaling yon ay panay ang pagmumura at sinabi na kapag hindi aalis ang aswang, ipagkakalat niya ang tunay na pagkatao nito. Noong marinig ng aswang ang sinabing yon ng aking ama, ay parang pinanghinaan siya ng kanyang loob. Subalit nang mapansin ko na parang lilipad na yon palayo, doon ako nagpasyang sabuyan siya ng abo. Ang abong nakuha ko noon ay halos isang mangkok din ng dami at inubos ko yon at isinaboy ng isahan. Tinamaan ng manananggal at nakaramdam ako ng tuwa nang marinig ko siyang umungol. Napansin ko rin kaagad na parang umusok ang ilang parte ng kanyang katawan, lalo na ang kanyang likod. Dahil sa ginawa ko, nilingon niya ako. Subalit nang akmang aatake sana sa akin ng aswang na yon, ay binantaan siya ni tatay na hindi na makakabalik pa sa kanyang pang-ibabang katawan kapag may kung ano siyang gawin sa akin. Dahil sa winika ng aking ama at sa aking ginawa, ay tuluyang umalis ang manananggal na nasa labas ng aming bahay. Pinagmasdan ko na lamang siya mula sa bintana habang lumilipad ng papalayo. Noong mga panahong yon, pumasok na si tatay sa loob ng aming bahay at sinabi na ang aling kakumpetensya namin ng manananggal na yon. Tinanong ko pa siya kung paano niya nalaman at ang sabi niya ay kitang-kita niya sa hubog ng mukha nun at alam daw niya na hindi siya nagkakamali sa kutob niya. Ang sabi pa niya sa akin, kapag maglalako ulit kami ay susubukin naming puntahan ng gubat kung saan daw nakatira ang nasabing ali. Subalit noong marinig naman ng aking ina ang plano ni tatay, ay agad itong tumutol. Ang sabi naman ni nanay, hayaan na lamang namin yon at ituon na lang namin ang aming pansin sa paglalako ng aming produkto. Pareho na lamang kaming napatango ng aking ama dahil sa tinura nito. Dahil sa nangyari, ay hindi na sila bumalik sa pagtulog. Ako naman ay nanatili ring gising hanggang sa tuluyang mag-umaga. Nag-aantabay ako sa paligid dahil baka bumalik ang nilalang na yon at hindi kami makapaghanda.
Sa kabutihang palad naman ay hindi na rin bumalik ang manananggal hanggang sa mag-umaga na. Dahil wala kaming tulog ng mga panahong yon, nagpasya kaming umidlip muna at ipagpaliban ng paglalako ng bagoong sa ibang parte ng aming bayan. Dumaan ng mga araw at muli kaming naglako ng aking ama ng bagoong sa nayon kung saan kami tumungo ng nakaraang araw. Pagdating namin doon, kumalat na pala ang bali-balita patungkol sa bagoong ng aming kakumpetensya. Ayon sa mga tao, ay may nakakita daw sa babaeng yon na may kinakaladkad na isang bangkay ng bata. Sinundan daw iyon ng nakakita na tao at doon niya nalaman kung ano ang ginagawa ng aling yun upang magkaroon ng ibinebentang bagoong. Ikinuwento na rin ng aking ama ang patungkol sa ibinigay ng ale na pinigaan ng kalamansi. Nangilabot ang mga taong bumibili sa amin dahil sa isiniwalat ni tatay. Sa galit ng mga tao sa ale, ay sinubukan nila itong sugurin sa kanyang bahay. Subalit noong marating nila ang tirahan nito, ay laking gulat nila dahil wala ng taong naroroon. Nakakandado na rin ang pinto at wala ring ingay sa loob. Dahil sa nangyari, nagpasya muna ang mga tao na sunugin na lamang ang tirahan na yon. Inisip kasi nila na baka bumalik ang ale kapag hindi nila gagawin ang nasabing bagay. Mabuti na lamang daw at walang nangyaring hindi maganda sa mga taong nakakain ng bagoong niya. Ang iilan nga lamang sa mga ito ay nagkasakit sa kanilang tiyan. Pero ilang araw lang din naman ang lumipas ay nawala din yon. Magmula noon ay muling bumalik sa amin ang mga suki naming tagabili ng aming tinitindang bagoong. Ganoon na lamang ang aming pagpapasalamat dahil kahit paano ay muli kaming nakabawi. Wala na rin kaming balita patungkol sa aling yon. At magmula noon ay wala na rin kaming naging kakumpetensya sa aming hanap buhay.